So what's up mga katrip, Moto Trip here. Welcome to my channel of motovlogging. So bago ko install tong binili kong Motowolf phone holder, konting review muna tayo, no? So first impression ko guys, napakaganda. Mas maganda siya kaysa sa picture nung bago ko binili to. Hindi siya plasticky, hindi siya mukhang mumurahin. So, dito muna tayo sa mismong phone holder. Meron siyang adjustment dito para bumuka tong dalawa. Siyempre, depende kasi sa lapad ng cellphone mo eh. So, ayan. So, meron akong isang cellphone dito. Tingnan natin kung malakas ba yung grip niya. Which is, tingin ko naman is malakas talaga. So, ayan. I-slide mo siya sa baba. Then, ayan. So, ayan guys. Safety. Pagkakatiwala nyo talaga yung, yung cellphone nyo. So, tanggalin na natin. Ngayon, kung tatanungin nyo ko kung gaano kalaki yung buka nito, tingnan natin guys, susukatin ko. So yun na yung sagad na buka nung nung holder. So tingnan natin kung nasa guys, 8.5 cm. 8.5 cm yung maximum na lapad niya. Then itong part na to rubber. Para pag pinatong mo yung cellphone mo rito, talagang nakadikit talaga. And dito sa gilid may dalawang rubber. Then made of parang metal siya guys eh. Basta ang tibay ng niya, itsura niya. Tingin ko metal to. Metal or yung plastic na super tigas. Pero itong ilalim metal. So ito yung material niya guys, aluminum alloy, stainless steel, ABS. Yan, may plastic siya saka samot-samot na stainless steel saka aluminum alloy. Kaya yun, napakaganda ng itsura niya, napakatibay. Then, tanggalin ko, may ball joint siya dito guys. Ayan. Pwede mo siyang tanggalin.
para ma-adjust mo kung anong position yung gusto mo. Pati dito sa ilalim, ganun din ito. Itong butas na to, ito yung ipapasok mo sa side mirror. Then, ayan. I-adjust mo ulit siya dyan. Then, itong part na to guys, ito yung sa charger. Ayan. May on-off siya. Then, may cover na rubber. Then, ito na yung higpitan niya. Balik natin. Then ayun guys, pag bumili kayo nito, dalawa yung pagpipilian nyo. Either may charger or walang charger. As in cellphone holder lang. Medyo mas mura yun, no? And side mirror type or clamp type na naka-clamp sa handlebar. Itong pinili ko side mirror, side mirror type. So kaya may butas siya dito. Yung iba clamp siya sa ikla-clamp mo siya sa sa handlebar ng motor. Then ito yung wire niya, napakahaba. So yun lang guys, install na natin. So guys, pakita ko muna sa inyo to yung naka-install dito sa Doxo. So Motowolf version 2 yata to. Itong binili ko ngayon is 3. So yun yung pinagkaiba nila. Itong part na to, meron lang siyang konting rubber, no? Dito lang sa gilid. Hindi katulad nito, halos buo yung pagka-rubber niya. Itong may Motowolf lang yung hindi rubber. Then ito gitna, hindi rin siya rubber. Then hindi siya katulad nito na ball joint. Pero na-adjust din to guys. Then meron din siyang cellphone charger. Tapos dito sa gilid may nakasulat Motowolf. Dito sa version 3 wala, tinanggal na nila. So yun. So ito yung papalitan ko mga katrip. Cellphone holder lang din to. So kaya ako papalitan to dahil pag nagda-drive ako, nagsishake siya. So yan. Yung itong part na to napakahina. Diyan siya nagbe-bend eh. You know. Then ayun, meron na siyang basag na yun. Kita nyo. Plastic lang kasi na malambot to. Pero meron din siyang charger. Na wala na yung cover niya na rubber eh. May cover din to. Then basically pag ilalagay mo na yung cellphone mo dito, pre-press mo lang to. Then ilalagay yung cellphone sa gitna, then bibitawan mo. At parang cellphone. Babam pa. Minsan guys, yung problema rito, itong part na to, minsan mapipindot niya yung volume and yung power. So yun yung nasa gilid. So itong part na to lang yung maiipit. Pero minsan naman hindi pa ako nahulugan ng cellphone dito. Kaya lang yun lang nga, nagsishake siya pag nagda-drive na ako. So di ko ganong makita ng maayos yung sa Google Map. Dahil nga yun, nagsishake siya. So tara na, palitan na natin. So guys, ito yung wire ng
itong luma kong cellphone holder. So ayan, gagawin ko, babalatan ko na lang itong electrical tape, then ikakabit ko yung bago nating cellphone holder. So ito yung wire natin guys, isang positive saka isang negative. Sa mga magtatanong guys kung ano yung connection nito, yung negative guys, nakarekta sa battery na negative. Hindi po namin siya inano sa body ground. Then yung positive, dun sa tinatawag nating accessories wire. Yung accessories wire na yun guys, kapag in-off mo yung susi, ma-off din siya. So hindi siya nakarekta sa battery, no. Kasi sa battery kahit na naka-off yung susi, naka-on pa rin siya kung irerekta niyo siya sa battery. Pero kung lalagyan niyo siya ng switch. Pero ito nakakonekta siya dun sa may susian para pag naka-off yung susi, mamamatay din yung power nitong charger ng cellphone holder natin. So yung wire nitong cellphone holder dito ko pinapasok. Nilakihan ko yung butas nito itong sa may side mirror. So doon ko siya pinapasok. Sana lang magkasya tong wire, no, kasi medyo makapal eh. So ayan guys, pasok na siya. Then itong excess na wire, iti-tape ko lang siya. Hindi ko siya puputulin. Then ire-erecta na lang natin siya dito sa nakaabang na wire natin. Ayan na guys, na-connect ko na sila. Balutin na lang natin tong wire. So ayan mga katrip, nabalot ko na ng electrical tape yung wire. Gagawin ko na lang, ita-tie wrap ko na lang, no, para medyo malinis nakikita. So ayan mga katrip, na-tie wrap na natin. Nasa sa inyo kung gusto nyo putulin itong sobrang wire, no? Pero ako kasi hindi ko pinuputol eh. Dahil hindi natin alam, baka mamaya kakailanganin natin. So ayun, ibabalik ko na ulit yung head niya. And testingin muna pala natin. So ayan, open natin itong charger niya. Dapat guys, pag inon ko itong susi, iilaw yung dito sa may charger niya, no? So ayan, naka-open na. So ayan, may ilaw. Off, on. So okay yung wiring natin. So para sigurado mag-charge ako ng cellphone. So okay, ayos. So ayan guys, aayusin ko na lang kung anong gustong kong position dito sa sa cellphone holder natin, and yun, ibabalik ko na yung mga yung cover nitong head. So ayan mga katrip, na-install ko na. So nasa sa inyo na kung anong gusto nyong angle nung cellphone nyo, no? Pero ayan, happy naman ako sa kinalabasan. So yun, hanggang dito na lang yung vlog ko. Ride safe and see you next vlog.